channel. I'm Josetta Federson. Dito po sa amin, may snowstorm ngayon sa labas at hindi po ako nakapasok kasi na-announce na mayroong snowstorm at saka uulan po siya at saka magmi-mix yung rain at saka snow kaya and then slippery pa siya. Kaya nag-decide ako na hindi ako papasok kasi kahapon yung supervisor namin nagsabi na siya na pag once na yung weather not good, hindi po kami papasok at magkukulin na lang kami. Kaya ngayon talagang hindi po talaga ako pumasok ngayon. Pero nag-umpisa na po ang snow nung mga 11 na yata. Pero kagabi pa lang windy na siya at saka super lamig. Tapos kaninang umaga pagising ko, wala pang snow. Pagising ko sa umaga may snow siya konti, nag-snowing siya. Pero sobrang lamig talaga siya at saka windy kaya pumasok ako sa loob. And then ngayon po, ipapakita ko po sa inyo ang snow sa labas para makita niyo po kasi hindi pa po gaano marami yan ha. Pero hanggang ngayon po still snowing pa rin sunshine. Okay, papakita ko po sa inyo. Ayan sa sunshine. Makapal na po. Makapal na talaga pero hanggang gabi yata po yan dahil. Kasi tinignan ko po sa weathercast. Yan hanggang 10 to 11 yata ng gabi. Pero hindi pa po 2 hours nung last year yata or sa ibang. Yeah, last year mas worse pa po. Ngayon po, lalabas ako para ipakita ko sa inyo. Yan, sunshine, tara na. Ipakita ko sa inyo. Ilalagay ko muna yung medyas ko at saka aking winter coat para isuot ko kasi sobrang lamig. Kasi sobrang lamig. Tapos sunshine, mayroon akong dito, mayroon akong socks. At saka isuot ko muna yung aking snow pants. Kasi grabe ako susunod. Doble ang suot ko sa para hindi ako malamigan. Malamig talaga siya kasi windy siya sa labas. Parang hindi na kasya yung snow pants. Ayan siya. Sexy ano? Sexy. So, saan ang sexy? Ayun, isusuot ko ng socks. Malamigan, sunshine. Yan, ready to go na tayo. Tara tayo sa labas. Nakasunshine, kumuha pala ako ng scarf para pato ko sa liit ko kasi sobrang lamig siya. Tinali sa liit ko. Okay, lalabas na tayo, sunshine. Lalagyan ko pala yung aking sombrero. Still snowing siya ngayon. Tingnan niyo po, nag-snow siya. Yan, so snowing pa siya. Mamaya maglinis ako ng kotse, baka may pasok ako. Ano po siya, yung basa po yung basa po yung
snow. Parang slippery talaga siya. So, snowing pa, sunshine. Doon po. Tingnan niyo po yung mga puno. Ako, sana matigil na to kasi bukas may pasok ako. Yung inflow na snow hanggang ngayon yan. Pinakamataas. Tapos madagdagan pa po siya. Tapos pupunta ako dito, sunshine. Titingnan ko yung sa harap ng bahay. Ayan, sunshine. Tingnan nyo. Oh, ang kapal-kapal ng snow. Hirap talaga magbiyahe ngayon, siguro nakatakot ako mag-drive ngayon kasi slippery ang daan. Ano siya, may kasama siyang tubig, may kasama siyang ulan. Tapos ko ako dito ng pictures. Namumuo talaga siya kasi mayroong snow na yung parang powder lang pag binibilog mo siya na hindi siya namumuo, kaya ito mas maganda siya gumawa ng snowman. Saka slippery ngayon mag-drive kasi ang kalsada may halo siyang tubig kaya nakakatakot, kaya kailangan talaga dandahan pag mag-drive ka, at saka huwag kang dumikit sa sasakyan kasi pag once na may nangyari, pwede pa kayo mag-isod, pwede pa kayo mag-back up kung mayroong nangyari sa unahan mo. Yan, pwede pa siya kasi kung once na dikit tapos may accident, madadamay po kayo, kaya mas mahirap yun. Kaya kailangan pag nag-drive ka, huwag ka talagang didikit sa kanya, huwag kang didikit pa lang po sa likod niya, kasi kailangan talaga malayo ang gap niyo, at saka kailangan talaga slow talaga kasi mayroong mga driver na kaskasero. Linisan ko ngayon yung aming harap. Tabing snow kasi kailangan linisin ko. At saka ito sa shine, maganda ito pang palinis ng snow kasi talagang natatanggal siya. Kasi yung asawa ko, mayroon siyang shovel na binigay sa akin. Ayoko. Kaya ito binili ko sa General Dollar, $10 na. Kaya mas maganda siya. Kasi ngayon po 4 inches na po or higit na 4 inches ngayon yung snow, kaya kailangan yung iba tatanggalin ko na para mamaya konti na lang, saka hindi mabigat sa shovel pagka na-shovel ko siya, kasi mahirap pagka na-shovel mo kasi yung snow ngayon may halong tubig, kaya kailangan tatanggalin ko na yung iba para mamaya konti na lang akin nilinisin, pero I don't know hanggang 11 yata matapos ng gabi or 12. Sana nga matapos ng maaga para bukas makapasok ako.
Sunshine, check natin yung ating ginshabo. Ayan siya. Medyo malinis na ng konti. Pero matagdagan pa yan ulit. Kaya ko lang tinanggal yung iba para bukas. Hindi na ako mahirapan. Dito lang naman po, banda ginshabo ko kasi mamaya mayroon yan magpa-flow yung nasa town. Pina-flow nila po. Yan siya. Di ba malinis na ng konti para yung kotse ko medyo makalabas. Okay, Sunshine. Tapusin ko na itong pagbablog ko at thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo ng panonood sa akin at thank you so much. See you next time. Bye! Bye-bye, Sunshine. We love you all. Bye! Thank you so much for like and share and subscribe my channel. And thank you. Bye!